Good morning! Time check, it's 10 o'clock in the morning, guys. And I am getting ready. Nandito ako sa aking vanity sa bathroom. Because I'm gonna put makeup on. Kasi may lakad ako, guys. Yay! Magla-lunch kami together with my friends. Tinext nila ako kahapon, hey, gusto mo sumama sa amin? Magla-lunch kami. And I said, okay, why not? Diba? Why not? So I am happy. I am excited. And let's do the makeup. Ano lang, guys. Simple lang na makeup. Just to cover my blemishes. Kasi nandyan pa yung ano ko, guys, breakout ko. Kasi meron ako. So, I was nervous, guys. Because I never break out. Matagal-tagal na, guys. Mga ilang years. 2 years na siguro. Or maybe 1.5 years. Mga ganyan. And then, suddenly, bigla akong nagkaka-break out na ang laki-laki. Tingnan nyo, guys. That's healed kasi nilagyan ko ng acne gel. So, yung acne gel, parang pinapatay niya yung ano, yung acne, yung pimples na yan. Kasi ang laki. Hindi lang siya basta-basta breakout. By the way, nakapag-skincare na ako, guys, kanina. Kasi I showered na. So, lalagay lang ako nitong aking BB cream na SPF 50. So, saan ako pupunta ngayon? Sa downtown, guys. Sa downtown Fort Lauderdale ako pupunta. At saan kami pupunta? Gusto nilang mag-lunch. I'm not sure kung sino pang sasama, guys. But one of my friends is the one who texted me yesterday. But I'm pretty sure madami pa. May mga ibang Pilipina pa doon. Na-hangout ko na sila mga 2 weeks ago. Kasi birthday ng friend ko yun na yan. Yung nag-invite sa akin kahapon. Birthday niya. Ini-invite din niya ako doon sa birthday niya. Parang puti na mukha ko, guys. Makapal ba? Minsan kasi pag nagdaldalan, hindi ko na maano. Daldal ng daldal, hindi ko na mapansin ba. Hopefully, I'm not very sure, but I'll try to vlog siguro konti. Baka ayaw nila sa camera. But it's okay. So, yeah. I'm happy. I'm excited. Personally, I don't hang out with a lot of people. Why? Because minsan, guys, I am also an introvert. So, parang may anxiety akong lumabas with people sometimes. Hindi ako komportable. I don't know, guys, kung nangyari yan sa inyo. Pero ganyan ako, guys. Mood ba? Siguro mood ko lang. Depende sa mood. Siguro tabad lang siguro akong lumabas. Ganyan. But, or nag-overthink lang ako. Ganyan. So, yeah. Parang may anxiety ako, guys. Hindi ko alam bakit. So, dati, lagi sila nag-i-invite sa akin. Then, lagi ko rin silang tina-turn down. So, siguro nag-ano sila na napagod na sa kaka-invite sa akin. Nag-stop silang mag-invite sa akin. Until recently, ng birthday niyang kaibigan ko, one of my friends, tina-text niya ako. Sabi niya, hey, it's my birthday daw. Pilipina to. Gusto mo sumama sa amin? Magpunta kami dito, ganyan. And I'm familiar with the place na pupuntahan. So sabi ko, sige, sure. Gabi naman yun. Birthday dinner. So, ayan, doon nag-start. And then, naanuhan pa. Nasundan. Another, labas na naman. And then, ngayon, lalabas na naman kami. Which is cool. You know, I realized na socializing is very important talaga, guys. Kasi, madami akong natutunan sa kanila from going out. You know? From the conversation, telling me about this stuff, ganun, ganyan. So, I realized na doon ako nakakuha ng mga ideya sa kanila sa mga bagay. You know, makinig ka lang. And then, ayun, parang, minsan napopost ako sa Facebook ko, parang, yung mga ideya na yun, sa kanila ko nakuha. Which is so fun, so cool. You know, at mababait naman sila ng mga kaibigan, guys. Yun ang gusto ko sa kanila. Yung pag lumabas kami, wala lang, kwento-kwentuhan, ganyan. So, ayun ang gusto ko.
I'm gonna do my eyebrows, guys. Kanina nilagyan ko ng ang tawag, contour. I-ano ko lang yung eyebrows ko, guys. Ginawa ko, you know, I have a micro shading eyebrows. And then, medyo, hindi ko siya masyadong gusto. Although, maganda naman paggagawa niya. Kaya lang, medyo manipis siya for my liking. I have my coffee din, guys. Alas 12 kami magkikita, guys. Weekend ngayon. Baka traffic. I-check ko pala yung gas ko. Baka mamaya hindi. Kailangan ko mag-stop. Hindi pantay. Ang hirap mag-ano ng eyebrows, guys. Kahit meron na akong tattoo, shading dyan. Nahirapan pa rin ako. Alright, so that's pretty much it, guys. And then I'll just put blush on. Itong gamit ko na Korean cheek and lip tint. Blend ko lang siya. Translucent powder ko. Uunahin ko yung eyebrows ko, guys, na iset. Kasi naglagay ako ng concealer dito. Okay, now I can set the rest of my face na, guys. Actually, pag nag-set ako, gusto ko yung puff. Itong sariling yung puff, guys. I noticed ang kaibahan kapag ito ang ginamit ko. Tapos sa outfit naman, guys, naku, wala akong... Alam niyo ba? Wala na akong masyadong mga damit, guys. Hindi na ako nag-hoard ng madaming mga damit. Pinapadala ko sa Pilipinas, nilalagay ko sa balikbayan box ko yung mga damit na tingin ko hindi ko laging sinusuot. Yung iba nga, hindi pa nasuot eh. Order kasi ako ng order, tapos hindi ko naman kailangan, hindi ko naman ginamit. So, pinamigay ko sa pamangkin ko, guys, kasi magka-size lang kami. Ang bilis ng oras, guys. Mag-aalas 11 na. Alas 10 pa lang yun kanina. Tapos, malayo pa naman yun. Abutin ako ng almost 1 hour drive din yun from my house. For my hair, guys, i-curl ko lang siya, guys. Gagamit ako ng aking trusted Dyson na pang-curl. It's done, guys. Wow! Big curls. It's bouncy. Wow. Ang laki. Tingnan niyo kung gaano kakapal tingnan, guys. Oh, masyadong makapal. Uy, may mga parts na hindi na curl. Okay, guys. So, hindi po ako naglalagay ng hairspray kasi malagkit. Malagkit siya sa buhok, guys. So, I don't use hairspray. Tingnan yung bangs ko. Okay. That is my super big hair. Oh my gosh. Parang itatay ko siguro to, guys. Tingnan niyo yung buhok ko, guys. It's a big. Wow. Grabe. Okay, guys. Ayusin ko lang siya. Okay, so I think I'm gonna go out with my hair like this, guys. So, parang extra yung buhok ko ngayon, guys. Para akong dadalo sa kasal, sa special occasion. I-lunch na naman lang naman yung pupuntahan ko. But yeah, I did extra on my hair. Wala lang, guys. Malay ko ba ganito pala magiging resulta, guys. But anyway, mabibihis lang ako, guys. Maghahanap ako ng masusuot ko. And then, I'll show you my fit. Fit check tayo mamaya. Nakapagbihis na ako, guys. Ito lang kasi mainit. Open na open yung top ko. And then, mag-lotion ako, guys. Mag-sunblock. Kasi, mainit na yun. So, at least may protection yung balat natin from the heat.
For the lotion, ito lang yung gamit ko, guys. A Sun Balm SPF 50. Yeah. But for the perfume, guys, I'm just gonna wear my Coco Chanel perfume. Just one. Ah, feels so good. Yung buhok ko pala, guys, nakalimutan kong sprayhan ng shine spray. I have a shine spray. Sprayhan ko siya, guys. Top. Para medyo shiny siya tingnan. Okay. Ganyan lang. Kasi yung mga baby hairs ko, gumaganon. Okay. For my earrings, guys, my favorite big hoops earrings na gold. Nakalimutan ko kung gaano yan ka. Laki yung diameter niya ba. But yeah, yun ang ito ang susuotin ko kasi I like this one. This by far my favorite hoop earrings. So voila! And then my wristwatch, simple silver and gold. Ganyan lang. And then rings. Ito lang siguro. Nakalimutan ko na kung saan ko to nabili, guys. But yep, I found this on Instagram. Nakalimutan ko na. And then for the other side, siguro right here. Voila. And hindi ko lang ganon ang kilikili ko, guys. Kasi hindi pa ako nagwa-wax. Ganito lang ako. I think I'm good, guys. This is a dress na denim. Nabili ko lang siya from Shein. This is how it looks. But that's it, guys. All lowercase d. Mawag na si Polly, guys. So that's the fit, guys. And I decided to put on a little lipstick. Although kakain lang naman kami doon, guys. Makakain ko lang to. Parang ang putla kasi ng mukha ko. Nawala yung blush na nilagay ko. So, just to put a little bit color. Ayun, manipis na siya, guys. Ito lang ang dadalhin ko, guys. Super light. Maliit lang siya. And, yep. I'll see you there. Hi, guys. Nandito ako sa sasakyan, guys. Lumabas na ako sa bahay. Ay, ang camera ko na-slide. Lumabas na ako sa bahay. Nandito na ako sa sasakyan, guys. Time check is alas 11 na 11:15 na ng umaga, guys. Kailangan ko na talagang umalis, guys, kasi medyo malayo-layo to yun. Ang i-prepare ko lang yung Google Maps ko. Okay naman ang gas ko, guys. Medyo kalahati yung gas ko, guys. Kaya pa yan. Carry pa yan. Head north toward Northwest 70th Street, Walden Pond Lane. Hey, guys! We have arrived. Finally, nasa harap na ako ng Isla Pilipinas, guys. Ayan siya, guys. Isla Pilipinas. Yan ang Filipino restaurant. Papasok na ako, guys, and we'll see kung nandoon na ba sila. That was a very long ride for me, guys. Update, guys. They're not here yet. It's 12:14. Weekend kasi. Masyadong traffic. So, antayin ko lang sila, guys, dito sa sasakyan. Mamaya na ako papasok sa, sa Isla Pilipinas Cafe. Ito palang area sa downtown na to, guys, ay mga Filipino places, mga Asian. Kasi sa kabila, napansin ko, it says Tokyo Filipino Kitchen. Order na yung binakda. Ma'am, dali na, ma'am. Para sa ay, hindi lang ako mag-isay ko. Ano siya, cocktail? May ganito yung sili, sili na powder. Oh, check that. Disat-sagit na yung kanin kasi baka mag-away tayo. Ayan.
Maubos kaya yan. Dinakdakan. Dinakdakan na lang. Alright, thank you. Dinakdakan. Oh, yun ang dinakdakan. Hindi. Hindi kayo gutom. Gutom na gutom kayo. Yes, tama. Ano, ma-picture tayo? Sige no. Oh, sige. Tara. Share. Uy, ayaw pa sa'yo. Kanina. Ang tawag yun. Okra. Rice. Kaya pala hinahanap ko sa map, wala eh. Tumawa ka ng sarili. Yeah, and then, kailan na balik? Tahimik ah. Parang hindi tayo kumakain ng Pilipinas. Pala, bakit ba ako gila ng gila? Yan ang ano nila, gay lang. Hindi nga yun, hindi pa nang... Sabi niya sa akin, dapat yung Maria, makita siya. That's ang beauty niya. Talaga mag-relax. Nahirapan pa. Hindi lang ako makatayo, hindi ko pa naghalo-halo. Masarap. Masarap siya. Hi guys! I just got home. Kararating ko na guys. Alas 4:30 na ng hapon. So ngayon pa lang ako nakarating guys. Buong half day din akong nawala. But anyway, may dala ko na nagaraya. Kumakain ng asawa ko nito guys. So bumili ako ng dalawa. Tapos may mga pagkain kami hindi naubos. Mga tira-tira. Dinala ko na rin guys. So yeah, ito, makakain ko to maya-maya, dinner. So yun lang guys. Ang gagawin ko ngayon, manood ng mga vlogs. May vlog pala akong kailangan kong i-edit. So, yun ang gagawin ko guys. Ayan, but gusto ko lang malaman yun na dumating na ako sa bahay, safe and sound. Yun, update guys.